Yes, hello po ulit sa ating mga followers sa ating programa HCI Power 5, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Nangungumusta sa inyong lahat, mga listeners po natin ngayon. Kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. So calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's the combination of HCI, CMD, CBF, ang ating Cell Bio Juice, ang ating CR Juice, ang ating peptide. Yan po ang ating Power 5. So, yan lahat yan ay natural, kaya walang side effect sa atin kung tayo ay magta-take ng mga produktong ito. Okay? By the way, maraming salamat sa mga nag-attend sa ginawa ko dyan. Ginawa namin na event dyan sa Jose Panganiban in Camarines Norte, dyan sa Daet, dyan po sa sa Labo. Maraming salamat. Eto ngayon, nakabalik na po ang inyong lingkod uli, Legazpi City. Salamat po sa inyong patuloy na pagtitiwala sa aming kumpanya, Health Code International, and of course, yung aming mga produkto na marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. And by the way, yan, patapos na, malapit na naman matapos ang month of October, may nakahilera na naman tayong event. Oo, mauna ang free health consultation, mga taga Donsol, Sorsogon. Diyan po sa CMD Center in Donsol, Sorsogon. Ngayong darating na November 7. November 7, 9 a.m. to 1 p.m. Diyan po ay gagawin sa second floor, CMD Center, second floor, JB3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Yan. Mga taga Donsol, Sorsogon, take advantage po kayo. 9 a.m. to 1 p.m. So, take advantage po kayo. And of course, November 8, gagawin naman sa ZMD Center in Legazpi City. Saturday po yan, 9 a.m. to 4 p.m. Yan po muna ang nakaschedule na natin na event. So, take advantage, mga taga Donsol, Sorsogon, yung malalapit po dyan. Hindi nyo na kailangan pumunta pa ng Legazpi kasi mismo ang team from Legazpi ay pupunta po dyan sa CMD Center in Donsol, Sorsogon, second floor, JB3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. First come, first serve po tayo. Kaya ang time dyan, 9 a.m. to 1 p.m. Sa Legazpi, 9 a.m. to 4 p.m. Okay? So, kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman, at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Of course pala, dyan sa Catbalogan, may schedule na uli kayo dyan ng free health consultation, November 15. November 15, yan, 9 a.m. to 4 p.m. at November 16, 9 a.m. to 12 noon lang. Sunday po yan. Diyan sa CMD Center in Catbalogan. Oo, ano bang address natin yan? Abang-abang kayo, mamaya mag-a-announce tayo. At syempre, meron din gagawin sa Tacloban. Oo, CMD Center in Tacloban, November 14. Oo, 9 a.m. to 3 p.m. po. Diyan sa CMD Center in Tacloban City, okay? So, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717.
0717. Yung mga nasa Facebook, pwede po kayo sa CMD Bicol. At si Nurse Erlaman po ang tagasagot natin dyan sa CMD Center. Okay? So, sa CMD Bicol. For the meantime muna, isang kwento ng kagalingan, paano nakatulong yung ating product. And by the way, uso pala ngayon ang trangkaso, ha? Uso ang trangkaso ngayon, kaya dapat kayo ay nagtatake ng ating CMD. At pwede nyo talagang maasahan yung ating produkto sa dengue, sa COVID, sa mga viruses, sa trangkaso. Kaya nga ina-announce natin yung ating text hotline para you can call or text sa atin. Mag-guide kayo properly what's the best thing to do with your health problems, okay? Ulitin ko lang, it's 0939-904-0717. 0939-904-0717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol. Yung mga, kung may mga latest laboratory results kayo, pwede nyo po picturean, send to CMD Bicol. Kahit saan kayong lugar, ay pwede namin kayong i-guide. We also ship our products nationwide via LBC, COD po, syempre, okay? So for the meantime, eto muna isang kwento ng kagalingan paano nakatulong yung ating produkto. Okay, nandito kami ngayon sa Daet para sa year-end wellness caravan. At meron ako dito, nakakatuwa yung kwento niya. Medyo matagal kami hindi nagkita, pero nakakatuwa yung kwento mo, ma'am. Nung nagpunta ka dito, ay pangalan mo na, edad taga saan? Ako po si Mrs. Elena Agapito, taga Porok-Tres, Barangay Alawihaw, at ang edad ko po ay 64. Ay, magkaedad tayo? Yes, ma'am. Oo. Para Star Beauty. Yes. Bakit ka napadpa dito sa CMD? Ay, nung time na po yun, talagang, dati na po mataas ang sugar ko. 8 taon na po ako ng insulin. Tapos, bigla po yung pa ako namaga, tapos talagang nagkarni na po siya. Talagang sugat. Tapos sabi ko, ano ba yan? Tapos napakinig po kita sa radyo, sabi ko, bisitahin nga natin na hindi na po ako nakakalakad. Magang-magana po talagang pa ako, talagang namaho na po yan. Tapos nag-iiyak na po ako, sa totoo lang. Nagbibili na po ako sa anak ko, doon sa bunso ko, sabi ko, just in case na ito na po ang bang oras ng mamaalam na ko, yung mga negosyo ko, nilista ko na. Bahala ka na anak, ito. Tapos, nung pumunta po ako dito, nakausap ko si sir, sabi ni sir, ano mang problema, nag-insulin po ako. Ang dugo, ang sugar ko po noon as 350. Tapos sabi niya, nag-insulin ka? Opo. 8 years po ako nagturok ng insulin. Tapos automatic po sabi niya, ang laki po ng katawan ko talaga, mataba ako nung time na yon, tapos yung pa ako. Sabi niya, i-stop mo ang iyong insulin. Well, hindi po ako nagdalawang isip, pinakinggan ko si sir, in-stop ko ang insulin. Nung time pong yung galing ako sa doktor, high blood po ako na 225/200. Pag sabi, stop ko po ang lahat na gamot, may sa puso, may sa high blood, yung may insulin pa, may ilan pa po akong gamot na sa antibiotic, tapos insulin, almost 6,000 pa po. Pag sabi ni sir na stop, in-stop ko po talaga. At ang laki po ng sampalataya ko sa MD. Pag sabi ni ma'am, 10 sa umaga, 10 sa tanghali, 10 sa gabi, yun lang po ang talagang pinakinggan ko. In-stop ko lahat ng gamot. Tapos yung sugat ko, sabi niya, dikdikan ko po nung yung CDF na yon. Inilagay ko po talaga. Ngayon, talagang unti-unti at pray lang po talaga every day. Nagpe-pray ako, wala akong hiningi sa Diyos. Sabi ko, Lord, kung ito na pang oras ko, ready na po ako. Wala na po akong pinagsisisihan. Pero sa ngayon, nakita naman po ninyo ang healthy ko. Sexy na. Tapos sabi ni sir, hindi ko kailangan yung mga pagkain na talagang hindi na pa ako kumakain yan. Tinapay, yung biscuit na yan. Noon lata-lata pa po ang bili ko.
Ngayon, wala na po. Tapos sabi ni sir, coffee na walang sugar. Tapos si ma'am naman, 2 itlog sa umaga hanggang po ngayon. Simula po ako nung magpunta ka kay ma'am, May, June, July, August, galing na po ang sugat ko. Walang-wala na po siya. Kaya pinakita ko man, no? Ayan. Yan po, kalahati niyan, talagang karning-karning na po yan. Tapos, dahil po sa pananalig ko sa CMD, kay Sir, pangalawa na lang po sila. Sabi ko, ang unang-una ang Diyos, tapos sila. Tapos sinasabi ko nga po kay Sir, ginagawa kong pampaligo. Pag masakit po yung ulo ko, tak-tak ako sa kamay, masahe. Sa dibdib, nasakit yung ate kasi may puso, lagay. Patak sa dila, 3. Masakit ang tuhod, hilot. Kaya sabi ko, Sir, madali sa akin ang CMD. Inililigo ko po yan. Pero sa awa po ng mahal na Diyos, hindi po ako nasasayang sa pera. Nakita ko naman po ang healthy. 4 na buwan na po hindi nakakalakad. Ngayon po talagang nakakalakad na ako. At wala na akong sugat, ma'am. Yeah. Kaya yan po ang pinapasalamat ko dito sa inyo kasi naikot ko na po yata ang doktor ng diet. Totoo po yan. Kung sino-sino pong doktor. Pero pagkakita ko kay Sir, sabi niya, in-stop mo ang insulin. In-stop ko talaga. Kay ma'am, laki po talaga. Kaya, naiyak po ako kasi hindi ko akalain, sabi ko sarili ko, panibagong buhay na ibinigay sa akin ni Lord. Ma'am, nung nagkita tayo, di ko talaga ma-imagine yung sugat niya talaga grabe. Sabi ko, paano kayo ito paliliitin? Pero ngayon nagulat ako, wala na yung sugat mo, di ba? So, ma'am, anong masabi mo? Message mo sa mga makakapakinig sa'yo? Ako po, may message ko po kayo. The best po talaga ang CMD at kay ma'am. Kaya utang ko po sa kanilang buhay ko. Kasi panibagong buhay. Kasi sabi po, putol na yung paa ko. Sabi ko naman sarili ko, ipinagkaloob ng Diyos ang templong ito. Mula pagkabata talagang iniingatan ko po itong katawan natin, templo ng Panginoon. Ba't kailangan bawasan? Kung ako namamatay, haharap ko kay Lord na buo, walang bawas. Kaya dahil sa pamagitan ni ma'am, ni Sir, wala pong nabawas sa katawan ko at naging healthy na po ako. Magaan na po ang katawan ko, hindi gaya nun, Sir, ang bigat. Pag nakaupo, mahirap tumayo. Pag nakatayo, talagang yung spray ni ma'am kanina, nangyari din po yun sa akin. Yeah. Kaya the best po talaga. Masabi ko, ang pangalan, ni ma'am. Pangalan ko po ay si Mrs. Elena Agapito. Ang apelyido ko po yung dalaga ako, Science po, mga taga Binson. Kayo mga pinsan ko dyan sa Binsons, kung kayo man may karamdaman, lapit lang po kayo dito sa CMD at talagang di po kayo magsisisi. Oh, ginagawa mo na ba yung business? Oh, yeah, ay hindi po. Sa akin po, nag-iimbita ng mga tao, madami na din po ako nakikita na pagkapunta ko yung mga imbita ko. At may business naman. May negosyo na po ako. Ayun, nakalain mo yan na. Nung nagkita kami, hindi ko talaga ma-imagine paano paliliitin, paano maghihil yung kanyang sugat. Pero sinunod niya po yung mga advices, kaya nang linis-linis na ng kanyang legs. At layas na siya ngayon, di ba? So, ganun po kaganda yung ating product. Ulitin ko lang sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At isa pa pong kwento dito, pakinggan po natin. Dito pa rin sa Daet, Camarines Norte at nagkita ulit tayo, ma'am. Pero ibang-iba na yung aura mo ngayon. Oo, kunin ko yung kwento, ma-share natin sa mga taong kailangan natin ma-inspire. Ma'am, pangalan ulit, edad, taga saan? Si Sinaida Hernandez Castillo, 76 years old, taga Talisay, Binanuan, Camarines Norte. Nung napunta ka dito sa CMD, ano ba yung problema mo? Noon po yung pag nakatayo akong matagal, lumalabas yung malaking bari ko sa mulang hita hanggang pababa. Tapos namamaga yung paa ko mula sa may bubong paakyat. At hindi makatagal ng tayo. Gusto nakaupo, nakahiga. Nang marinig ko po yung sa CMD sa radyo,
yun na po, hindi na po ako nag-atubili. Pumunta na ako dito sa CMD at nakipag-usap ako. Bumili po ako ng gamot at talaga napatunayan kong maayos. Kaya nag-ano na po ako nag-member. Pero ma'am, may iba ka pang health problems noon at may mga iniinom ka bang gamot? Ay, marami. Para saan yun? Para sa puso at saka sa high blood. Ang talagang sakit ko talaga, hypertension at saka meron akong yung ugat na pumapasok sa puso ko, merong medyo nababarahan. Kaya gumagamit ako noon ng clopidogrel, 75 mg. Tapos, Ilang taong ka nang umiinom ng mga synthetic drugs? mula po nung 2016, 71 years old ako, dalawang klase lang yun. Yung clopidogrel at saka yung losartan. Yun lang. Pero habang tumatagal, nung pagdating nung mga 73 na ata ko noon, 73, na bago napunta ko ng CMD, marami na yun, naging 6. Wow. Naging anim na. Kaya kung nung marinig ko po sa CMD na talagang maganda po at marami ko ng beses na napakinggan sa radyo, hindi na ako nag-atubili. Talagang pumunta na ako sa opisina ng CMD hanggang sa naging miyembro ako. Okay, ilang buwan ka na ma'am o taon ka na bang member? 2 taon at 3 buwan ngayong December. Yan. Wala ka nang iniinom na synthetic drugs ngayon? Meron pa yung sa puso ko. Hindi pwedeng hinto yun kasi sa puso yun eh. Pero ano ba yung puso mo? Umaatake pa rin? Ay, wala na. Hindi po ito umatake kahit noon. Isang beses lang yung tuwing tanghali. Pero lahat ng nararamdaman ko, nawala lahat yun at gumaling talaga ako hanggang ngayon. Kaya malakas na malakas ang katawan ko. Pero ito, ang dami mong binili ngayon. Ito po. Ano ba para- yan? Nagbibenta po ba kayo? Ay, hindi. Ako lang gumagamit yan lahat. Dami? Ganyan talaga ko Good for ilang ano yan? Good for ano yan? 6 months. Wow. 6 months. Magnegosyo ka na. Ay, mahirap po yung ganun. Mahirap yung mga kapitbahay namin. Wala daw silang, maganda daw sabi nila sa akin. Talagang maganda. Subok na subok ko na. Kaya nga lang daw ang problema nila, yung pera kasi mahirap lang sila. Kaya hindi na ako nagbibenta. Ano mo, ma-advise sa mga makakapakinig ng kwento mo, ma'am? Sa lahat ng mga nakakapakinig ditong aking testimony, huwag na po kayo mag-atubili. Pumunta po kayo ng CMD at subukan nyo. Walang mawawala sa inyo. Ayun, diba? Nagulat nga ako, nagkita uli kami nung Saturday. Volume na naman ang binili ni Ma'am Sinaida Castillo. Pang personal lang pala niya yun. Pang family. Grabe. Siyempre, salamat po sa mga taong patuloy na nagtitiwala. Kaya madalas sabihin ng inyong lingkod, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? So, ulitin ko, mga taga Donsol, Sorsogon, gagawin natin free health consultation dyan sa Donsol, Sorsogon on November 7. Opo, dyan sa CMD Center in Donsol, Sorsogon, dyan sa second floor, JV3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. That will be on November 7, Friday po yan, 9 a.m. to 1 p.m. And of course, dito sa Legazpi, CMD Center in Legazpi, free health consultation November 8, 9 a.m. to 4 p.m. That will be on November 8, Saturday. And sa mga taga-Tacloban, may free health consultation din gagawin November 14, CMD Center in Tacloban. Mga taga-Catbalogan, ito schedule nyo ng free health consultation November 15, 9 a.m. to 4 p.m. at November 16, 9 a.m. to 12 noon. Yan, take advantage po kayo mga taga Tacloban and Catbalogan, okay? So, sa mga listeners natin, ito yung itong center. Mga taga Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391 2nd floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drug Store. Sa Tacloban naman, nasa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. So, dito na tayo sa iba natin ng mga CMD centers and active distributors.
Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. And by the way, dyan sa mga taga J-Pang, ang product nyo nandun na kay Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. Okay? Dagdag natin na retailer natin, Ma'am Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian Maslog. Okay? Sa Camarines Sur, hanapin lang si Amri Santo at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Door 3 Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, Panday Street, Goa, Camarines Sur, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, CMD Center, 2nd floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing, sa LNL Building, Balalaco Road, San Pascual, Bui, Camarines Sur, sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torre Palma, San Roque, Bato, Catanduanes, Julie De Luna, Barangay Maysuran, Karamuran, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, NAB Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes, at may NAB Wellness Center tayo, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Aster Crispino, Barangay na po, Pandan, Catanduanes, at sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Center, 2nd floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Taas po ng Fast Cash, Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Joby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Casilla, Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon, CMD Center at 2nd floor, JB3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon, Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon, Ma'am Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Cheryl Apulis, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sandra Mortega Frio sa Botica, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon, Rizal Icardo. CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran, Technical Vocational School. So First District Cobalbay, Ma'am Cathy Credo, 2nd floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City, Mr. Raymondez, 156, Carbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Eme Clarete, San Juan, Tabaco City. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Kagawad Ami Batalier,
Salvacion Malilipot, Albay. Michelle Biescas, CM Ristaki Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CM Center, Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. At ang aking CMD Center sa Legazpi. Second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo-Rapo, Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Esquelador, Morok Borocan, Rapo-Rapo, Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itbakma nito. Andyan din si Toy Dahak, Purok 3, Itbakma nito. Josephine Bracho, Balinad, Daraga, Albay. Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14 P. Borgo Street, Ilawod, Daraga, Albay. Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay. Teresita Red, Ligwan, Rapo-Rapo. Andyan si Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Coman, Kamalig. Florenia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga, Albay. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Roslyn Musa, Balderrama, Purok 1, Gutob, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Central, Daraga, Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuhan East, Legazpi. Marinopre, Purok 4, Panoy Poy, Kamalig, Albay. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkerohan, Legazpi. Asuncion, Liana Resas, Inamnan Grande, Ginobatan, Liana Resas Store. Sa Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Ma'am Rexy Sardeñas, Sardeñas Store beside LBC, Ginobatan. Ami Canseco, Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. Rosana Rehis, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. CMD Office, second floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basud, Pulangi. At may CMD Office tayo. Ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Lourdes Boreta sa RBB Agrivet Supply, Rizal Street, Mercado Villar, Albay. Mariel Sabasa, Barian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lidia Mayores, Purok 2, Sagaysay. Magiron, Ginobatan. Hill Rijalde, Zone 9, Days Street, Sabang, Uwas, Albay. Okay? Para po sa inyong lahat, hindi lang good health ang sinishare natin sa inyo. We share to you people the business side of Health Code International. Good business, diba? Good health, good business. Pag sineryoso nyo ang negosyo ni Health Code, financial freedom, free travels, local and international, at magkaroon din po kayo ng chance makatulong sa napakaraming tao. We have a very wide market para sa ating produktong ito. Kung gusto nyo malaman paano kayo kikita, contact kayo sa akin. Pwede ako business orientation for people na interesado gawin ang negosyo ni Health Code International. Pwede kayo mag-text sa akin o pwede tayong mag-schedule. Oo, pwede po tayong mag-schedule. Ipunin natin kung sinong interesado ng business orientation. Mag-text kayo sa akin sa 0939-904-0717. Dito sa Legazpi, pwede ako mag-orient sa inyo. Business orientation, pwede kong gawin. Kailan ba itong pwede natin gawin? Opo, pwede ko gawin November 5. November 5, 1 p.m. November 5, 1 p.m.
CMD Center in Legazpi. Business orientation po ang gagawin natin dyan for people na gustong gawin ang negosyo. O, tandaan na, November 5, ZMD Center in Legazpi City, 1 p.m. po, magkita-kits po tayo. Yung mga taga rito, saan man kayo, dito sa Albay, dito sa Legazpi, sa Daraga, saan man po interesado kayo ng business. Oo, November 5, ito yung mark your calendar. Oo, pwede nyo nang i-ano sa akin. Kung sino interesado, i-text nyo na sa akin para naka-line up na kayo, okay? Kung may mga sari-sari store o may existing business na po, November 5, kita-kita po tayo, CMD Center in Legazpi City. So, ayan. Ubos na yung aking oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Ito uli yung aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.